Patanda extension ko. Sulihon asa to namutang tong gikan sa auditor. Sulihon. Yung buto asilog kagutin ng matigas sa katawan ko, Von. May alam din sila sa paggamit ng kapangyarihan ng men. Medyo mahusay din naman sila. Kailangan mo ba ng tulong? Huwag kayo makikialam sa lamang ito. Kaunti na lang matatanggal ang aking kamay sa kalbong ito. Reporting about a deadly virus named the Saharan flu. The flu, which has a 100% fatality rate, has decimated the earth, and it is believed that almost 3 billion people have passed away. Now, with the human population dwindling at a rapid rate, the United